Dear Lady Love TV. Save the best for last. Tunghay na po natin ang ika na bahagi. Matuling lumipas sa mga araw at buwan. Na malaya na lamang ni Amy na napakarami na lang memories na magkasama ni Harry. Naroong palagi sila nag-uusap sa pamamagitan ng cellphone, pagising pa lamang niya sa umaga. Naroong dadalhan siya ng lunch ng binata dahil tinatamad siyang lumabas ng bahay para bumili ng makakain o magluto dahil hindi naman talaga siya marunong. May pagkakataon pa na pupunta sa bahay niya si Harry kahit pabisi siya sa trabaho. Hindi naman siya ginugulo nito. Basta naroon lang ito. Nakaupo at tahimik. Nakakatanggal ito ng ganoon habang siya ay tutok na tutok sa ginagawa. Hindi ito nagrereklamo kahit minsan ay sinusumpong siya ng kabaliwan at hindi ito pinapansin. Minsan pa ay pinagyabang ni Harry na Magaling daw itong magmasahe. Hinamon niya ito na pinatunayan ni Iyon. Hindi naman napahiya ang binata. Totoong magaling nga itong magmasahe. Sa sobrang galing, ay palagi niyang ipinipilit na masahihin siya and that would lead to a passionate love They also spend Christmas together but no romantic dates or whatever during Christmas Eve. Ang ginawa nila ng gabing iyon ay nanood sila ng nanood ng horror movies. Pagkatapos ay umorder si Harry ng pizza para sa noche buena nila. Siyempre pa ay ginawan din siya nito ng special na sawsawan ng toy at kalamansi. Tawa naman siya ng tawa habang ang binata naman ay nakangiwi. Habang sarap na sarap siya sa pagkain ng pizza na sinasawsaw pa niya sa ginawan nitong sawsawan. Sa mismong araw naman ng Pasko ay nagsimba sila. Pagkatapos ay ibinigay niya rito ang kanyang regalo. A DVD box full of horror movies. Nang malaman kasi ni Amy na mahilig pala ang binata sa pelikulang ganoon, ay iyon ang naisip niyang iregalo. Nagpasalamat ito sa kanya pagkatapos ay sinabi na napanood na raw nito lahat ng naroroon. Tawa siya ng tawa. Nagulat si Amy nang siya naman na nakatanggap na regalo mula kay Harry. It was a portrait of her while sleeping. Nang tanungin niya ang binata kung ito ba mismo ang gumuhit niyon, ay parang batang nahihiya na sumagot ito ng oo. Mas nagulat siya hindi niya inakala na marunong pala itong mag -drawing. She tested him that he could be her apprentice. Umiling ang binata at sinabing wala raw itong sakaling kinga niya pagdating sa pagguhit. But she begged to disagree. Harry was really good at drawing. Katwira naman ito ay siya lamang daw ang kaya nitong i-drawing. Robots and animals lang daw ang kaya nitong iperpekto bukod sa kanya. Magkasama rin nilang i-celebrate ang bagong taon. Harry invited her to his farm in Laguna. Doon lang nalaman ni Amy na may farm pala ito dito. Iba't ibang gulay at mga prutas ang tanim nito. Napakaganda doon at sariwang hangin. Pero ang pinakamemorable kay Amy ay ang pagsapit ng alas 12. Nakasama nilang kumain at sumalubong sa bagong taon ang mga tauhan nito sa farm. Ang saya kasi ng kwentuhan nila. Marami siyang nalaman tungkol sa binata mula sa mga ito. Malaki raw ang takot ni Harry sa tutubi at hindi daw kumakain ng broccoli. Noong bata raw si Harry, masyado raw itong nagpaniwala kay sa Santa Claus to the point na hindi raw natutulog tuwing Christmas Eve. At ang pinaka nakakatuwang nalaman ni Amy ay ang tungkol sa first love ni Harry. Minsan daw ay nagbakasyon ito noong 4 years old sa Tiyuhin sa Maynila. May nakilala raw itong binata roon na mas matanda rito ng ilang taon at naging kaibigan nito. Nang umuwi si Harry sa Laguna ay wala na raw itong bukang bibig kundi ang tungkol sa kaibigan na nakilala niya sa Maynila. Hindi na raw uli nagkita ang dalawa hanggang ngayon. Sa mga kwentuhang iyon ay narealize ni Amy na marahil ay doon lumaki si Harry. Hindi niya alam ang buong kwento dahil hindi niya alam kung tama ba na magtanong siya sa binata tungkol doon. Umuwi sila na taglay ni Amy ang panibagong pananaw tungkol kay Harry. Matagal na niyang napatunayan na hindi ito katulad ng inikahala niya noon. Mayabang babaero at walang pakialam sa nararamdaman ng iba. Ah, hindi mo talaga makikilala ang isang tao hanggat hindi mo bubuksan ang isip at puso mo. May pagkakataon kasi na kahit matagal na nating nakakasama ang isang tao, pero sa una pa lang ay sarado ng isip mo para kilalanin siya, ay nagkakaroon iyon ng malaking epekto. Mabuti na lang at nagaroon siya ng pagkakataon na makilala ng tuluyan si Harry. Malayong malayo ang binata sa karakter nito na nabuo sa kanyang isip sa loob ng maraming taon. Sa loob ng halos limang buwan ay ganoon ang setup nila ni Harry. Hindi inakala ni Amy na magiging masaya siya ng ganoon sa piling ng binata. Yes, their relationship might not be real because they were not really in a relationship with each other. Pero parang nasasanay na siya na palaging nandyan si Harry. Nabahagi na ito ng araw-araw niya. Alam niya na darating ang panahon na matatapos din yon. Alam niya na darating ang panahon na iiwan din nila ang isa't isa. Pero bakit nagdulot sa kanya ng kirot ang isiping iyon? At saka, saka na lang nila iisipin kapag nasa ganoon na lang sitwasyon. Saka na lang. No, ayaw ni Art ng matatamis. Pero huwag kang mag-alala. Ako na ang kakain ng ibibig mong yan, Amy. Sigurado naman ako na hindi rin talaga kakainin ng kapatid mo yan eh. Pinandilata ni Amy si Harry. ngising naman ito ng araw na iyon. Ang dating na ni Art. Umorder sila ng pagkain para sa welcome party ng kapatid pero nagpresenta siya na siya na bahala sa dessert. Nagresearch siya sa internet para sa recipe ng red velvet cake na naisipan niyang gawin. Iyon ang unang beses na magtatangka siyang mag-bake kaya naman walang tigil sa kakakansaw sa kanyang binata. Nagkalat ang mga ingredients at baking paraphernalias na ginamit ni Amy. Kahit naman kasi may tulong siya mula sa internet ay nahihirapan pa rin siya. Wala siyang ideya kung ano ang kanyang ginagawa. Tawa naman ng tawa si Harry habang pinapanood siya. Pulos hari na daw kasi ang mukha niya. Eh ba bagong foundation? Nagbaklabaklaan ito. Can you lend some to me, sister? Pumilantik pa ang daliri nito. Kung naiiba-iba lang ang sitwasyon ay baka tawang-tawa na si Amy sa inakto ni Harry. Kuhang-kuha kasi ka nito ang akto ng kasapi sa federasyon. Pero dahil ibang araw na yon kaysa sa nakasanayan, kaya umira lang pagkapikon niya. Binhusan niya ng harina sa ulo ang binata. Gusto mo ng foundation? Hayan, isaksak mo sa baga mo. Hindi naman ito natinag. Tawa pa rin ang tawa. Uy, oh, napipikon yan. Niyakap siya nito sa bewang. Huwag ka nang mapikon. Ingiti na yan. Hinalikan siya nito sa pisngi. Nakakainis ka ka mo. Tigilan mo nga ako. Pilit kinakalas ni Amy ang kamay nitong nakayakap sa bewang niya. Huwag ka naman ganyan, Amy. Pinibiro lang naman kita eh. Natutuwa lang talaga ako. At alam kong matutuwa rin si Art pag nalaman niya yung effort mo para sa kanya. Kaya huwag ka nang sumimangot, sweetie. Muli siyang hinalikan nito sa pisngi. na nabibisit pa rin ako sa'yo. Hindi na talaga siya inis. Nagpapakit na lang siya. Arte. Harry gave her butterfly kisses all over her face. Wala itong pakialam kahit pulos harina at butter ang mukha niya. Hinalikan siya nito sa noo, sa mga kilay, sa magkabilang pisngi sa tungkay ng ilong at sa gilid ng kanyang mga labi, habang ang isang kamay nito ay pili yung gumagapang sa ilalim ng suot niyang palda. Damn, Harry! She moaned his name. His hand was inside her panties now. His fingers were playfully teasing her. Harry! He kissed on her lips. She was breathing hard when he inserted a finger inside her. Kinagat-kagat ni Amy ang mga labi nito. His fingers started to move. Napadiin ang kagat niya sa mga labi nito, but he seemed not to mind it he just continued pleasuring her. Art will be here in any moment, Anya. Kinakapos ang hininga. Ngunit hindi natinag si Harry. Pinatahimik siya nito sa pamamagitan ng paghalik sa kanyang dibdib kahit may suot pa siyang damit. Niyakap niya ang pinata. You brute. She felt herself reach zenith. Nanghina ang kanyang mga tuhod. Nagdoble ang paningin. I'm gonna clean you up. Bulong nito sa kanya sa mapanoksong tinig. Bago pa nakareact si Amy, ay binuhat na siya ni Harry at inupo sa kitchen counter. Then he lifted her skirt. He covered in front of her and then she felt his tongue testing her sex. Napaliyad siya sa sensasyon na dulot ng mga dila nito. Naisabunot niya ang kamay sa buhok nito. Harry, when she reached the zenith for the second time, pasabunot na hinila niya ito para muling magpantay ang mga mukha nila. She kissed the side of her neck at pagkatapos ay kinagat iyon. You sure love to bite me? Natatawang wika nito. Look what you've done to my underwear. And my skirt is wrinkled. Bago pa naman ito. Carry me to the bathroom. My pleasure. Nahangising wika nito pagkatapos ay parang prinsesa siyang binuhat. 30 minutes later ay nasa living room na sila. Maayos na ang kitchen. Paglabas ni Imi ng banyo, inahugasan na ni Harry ang mga plato at nalinis na rin ito ang mga kalat niya. Nakaset na rin ang tibol. Mumabawi yata dahil sa pamimiko nito sa kanya. Maayos na rin siya. Pero may problema. Wala siyang pamalit na underwear. Nauwi na kasi niya lahat ng kanyang damit. Wala nang natira sa bahay ng kapatid. Mabuti na lang at medyo mahaba-haba yung suot niyang skirt. Wala kasi siyang suot na underwear. Malapit na raw sila, sabi ni May. Ten minutes... Imporma sa kanya ni Harry. Seryoso ang mukha nito. Nawala ang kapilyuhan sa ekspresyon ng mukha. Na makita ito ng ganoon siya ay siya namang nakaisip ng kapilihan. Hey, guess who's not wearing underwear? She teased him. Amy, kumislap ang kapilyuhan sa mga mata ng binata. Pero halata na pinipigil nito iyon. Natatakot pa ito na baka mahuli sila ng kapatid niya? Takot pala si Harry kay Art. Hay nako, bakit? pinapahulaan mo lang naman sa'yo eh. Hindi ko naman sinabi na pwede mong personal na alamin kung hindi pa tapos si Imi si sa sinasabi ay naramdaman niya isang kamay ng binata na humihimas sa pangupo niya. Natawa siya. Iba talaga ang libido ng isang to. Hindi magsisinungaling. You're such a ani Anito habang walang tigil sa paghimas sa kanyang pangupo. Ginisihan siya ni Harry. Bigla naman siyang hinalikan nito sa mga labi. Naikawit niya ang kamay sa batok nito doon biglang bumukas ang front door. Ilang segundo pa bago sila nakapag-react at naghiwalay. Harry? Amy? Ani Art sa tinig na hindi makapaniwala. Nasa tabi nito ang nobya na si May na hindi maitago ang pagkabigla sa nakita. Ah, welcome home Art. Nangihiyang bati ni Amy sa kapatid. Ni hindi siya makatingin ng diretsyo sa kapatid. May pagkain tayo riyan at muntik na ako mag-bake ng cake pero gusto kitang makausap Harry. Wika ng kapatid sa seryosong tinig. Pagkatapos ay iniwan sila at nagpunta sa kwarto nito. Tahimik na sumunod naman dito si Harry. Ate, ano yon? Kayo pala ni Harry? Ani May nang sila na lang ang naiwan sa living room. Namumutla pa rin ito. Actually, it's complicated, May. Napabuntong hininga siya. Ah, hindi talaga kami ni Harry. Ha? Eh, bakit? It's just happened, we. Nakarinig lang kalabog mula sa kwarto si Art. Nagkatinginan sila, May. Ano yon? Kinakabahan ako, ate. Sagot ng nobi ng kapatid. Nasundan pa ang kalabog. Patakbong pinuntahan ni Amy ang direksyon ng kwarto ng kapatid. Nagpapasalamat siya dahil hindi iyon nakalak. Kaagad niyang binuksan ang pinto. Ang lakas ng kabog ng kanyang dibdib. Pagbukas ay nakita niya nakatayo si Art habang nakahiga naman sa sahig si Harry. Halos panawan siya ng ulirat nang makita ang nagdududugong kamao ng kapatid. Diyos ko, nagkasakitan ng dalawang ito dahil sa kanya. Your body is still made up of steel, you bastard. We ni art. Hinihingal ito. My face is bleeding but all I managed to do was a single scratch on the face. Inabot ng kapatid ng isang kamay sa bintana. You idiot. Inabot naman iyon ni Harry. Hinila ito patayo ni Art. Ano ba nangyari dito? Bakit kailangan niyo pang magkasakitan? Tinignan ni Art si Amy. Seryoso ang mukha. Amy, Bika nito sa matigas na tinig. Inaasahan na niya ang sermon sa kanya ng kapatid. Nakakatakot. Ngunit nabigla siya nang tumawa ito ng malakas. Art, I'm starving, Amy. Ano bang inihanda mong pagkain? Napatingin siya kay Harry. Nagkibit-balikat lang ito. Ibinalik niya ang pansin sa kapatid. Nakangiti na ito sa kanya. O oh, okay, nakahanda na ang hapag. Hindi maintindihan ni Amy ang nangyari. Nag-away si na Art at Harry nang dahil sa kanya, hindi ba? Nagkasakitan pa nga ang dalawa. Pero bakit? Natapos iyon sa ganoon. Parang walang nangyari. Ano bang napag-usapan ng dalawa? Inakbayan siya ni Harry. Huwag mong masyadong isipin yon Amy. Bulong nito. Tara na. Nagugutom na din ako sa suntok ni Art. Hinaplos niya ang pisngi ng binata. Nabangasan tuloy ang kapugian mo. Pero pogi pa rin. Nakangising wika nito. Napailing si Amy. Ano ba talaga ang nangyari?